Tax para sa kulang sa pamasahe. Minimum fare ang ibayad ninyo sa bus pero sa malayo pala kayo, bababa. Ay, pwede ba yun? Pangalawa, sasakay kayo ng bus tapos pag dumaan ang konduktor, bababa kayo. Sakay uli ng bus tapos pag dumaan ang konduktor, saka uli bababa. Ulitin lang ito hanggang sa makarating ka sa destinasyon na libre ang pamasahe. PS, huwag niyong gagawin yan dahil bad yan. Uy, pwede ba yun na kapag maniningil na yung doktor, bababa ka, tapos sa ibang bus ka na naman sasakay? Tapos kapag maniningil na ulit yung konduktor, nasipat mo na maniningil na, bababa ka na naman. So ilang bus kaya yung masasakyan mo nun kung Batangas ka uuwi? Feeling ko magkatatigan pa lang kayo ng konduktor, parang alam na this eh.